na. Ano ba ginawit eh? Ano ba ginawit? Uy, ba yung suka? Sawadee ka! Pwede po basta wag na po doon. Bawal vape pa, bawal vape Thailand ah. So dito kami ngayon sa Thailand. Ito na yung first stop namin na pupuntahan namin. Na pwede namin pasalan. So marami raw food dito. Kasama namin si Ma'am Joby from Juby Detour Planner. Detour Planner. So ayan, makikita nyo dyan sa ating screen yung kanyang page. So pwede kayo mag-message sa kanya, pati yung contact number niya, para na sa gano'n sa mga Pinoy na gusto pumunta dito sa Thailand. Legit, confirm, walang echos, walang hidden. Walang hidden agenda at chuchu charges. So andito yung mga food nila rin dito. So bali ang magiging way po natin is per eskinita. okay. So pasok po pag ganon. Pa-snake ang ano. Pa-snake. Para makita natin yung mga style ng food nila. Iho. Diba? So andito yung kanilang mga fruits. Wow! Iba-iba rin. Tsaka linis sa kalsada ha. Bakit malinis ang kalsada? Kasi alas 6 pa lang naglalakad na ang mga mong. Yeah. So hindi talaga kaya, pwede. Bago mag-iuliwanag, nililinis na ng Bangkok yung sahig para malinis sa mga mong. Lalakaran ng mga mong. Wow. Ang galing ha. Ito naman ang kanilang sun sausage. Parang ang taba ng sausage niya. No? Pinipilahan sila dito. Oh. Clear the skin. Ang lalaki ng shrimp nila. Hello. Ano ito try mo? Orikak! Wala ako, bakang. Wow. Ay, may paa oh. May paa rin siya ng chicken feet. And their rice noodles. Wow. Wow. Kasi ano yung pinakasun sa bawo? Ayan na si Marian! Picture muna. Nangkinข้างในได้เนี่ย Sa loob ka daw kakain? ด้านหน้าก็ได้ You can eat in front kada. Meron dito ngayon na ano yung nabalita ba yung tungkol sa sinkhole. Malapit sa hospital. Yes po. Ginagawa po kasing subway yun. Okay. Na nag-crash. Sadya yun, hindi? Hindi po. Natural po disaster, yan. hindi? Or Natural po yun na pagkaka-crash. Pero, dinivert lang nila yung kalsada, tapos inaayos na po ulit nila ngayon. No big deal po yun kasi wala namang may gusto ng ganun. okay. Hindi po siya. So, pero okay siya? Okay lang naman po sila. Okay, that's good. Actually, yung kotse nga na yung nalaglag. truck na nakaligtas, kinukuha na nila yung number nun sa loto. Tinatayaan nila. Bakit tumama? Yes po. So yung sinkhole. Yes po, totoo po yan. Totoo talaga natin. Yes po, totoo po yan. Mukha lang yung AI, pero kasi po ginagawa po yung subway. Kaya, sure, lumambang po. Yes, totoo po yan, totoo po yan. So dito, sagot din ng ano to, Mansion and Judge. Yes po. So automatic meron kayong, meron silang nire-ready na mga upuan. Ang bilis. Pag sila, ang bilis silang gawin. Naisi-set up nila kaagad. Oh, nakikita mo talaga, oh, diba? Ang galing. Ang galing. Good job. Ang bilis. So, ayan ang in-order ni Marian. Nanginginig ka. Puna kayo. Ayan, tinan nyo, sanitize pa nila. Oo nga, no, ang galing. Pinupunasan pa nila.
Sarap. Let's try it. Go bakang, upo. Hala. Parang. Yun na. Sarap. Sarap. Grabe naman yung ako. Marian pa ba? Pagkakuan mo kasi ate, magbayan. At least matry natin. Titikman naman natin. Hindi na kami kumuha nung isa-isa kasi syempre, Tsaka ang laki niya, tikim-tikim. sobrang dami. Tsaka baka mamaya hindi maubos sayang. Tsaka pag tumatagal, maanghang na. Hindi ako marunong mag-chopstick kasi. Ikaw siya, may pen ka. Ang hang. Amas ko yung toge. Kala ko sino na mismo. Ano naman sa inyo? Tikman mo ito, masarap to. Danukos. Buti na hindi ako bibili sana ako noon yung malaki. Wala ba ka? Uway kwarta. Ito kabrit niya kwarta na. Naman, ang barbecue? Ito matigas. Tsaka mahilig na sa hilaw. May lamig. Ano na? Ito lang. Ibutay. Baka ka ng baka. Gane baka na yan. Ay bakal chicken ka na. Ano yan? Kara sa una ang mga... Ano yun? dyan? Sige, go. Nahulog mo ganda ni Britney. Nani? Nahulog sa daan ba? Ito, pork. Ano dyan? Dito mo na nahulog. Buwang ka. Tunga lang. Malasa. Dami ko lang sa bibig. Tulong na. Pag dalawa ko ng pork, di balik nahulog. Ganaw, dyan lang nahulog. Malinis naman eh. Malinis yung kalsada. Malami. Lami. Hiyayuta ba? Kay sip-sip raman na. Kasi mamaya marami ka pa matitikma. Mabubusog ka kaagad. Sige na yan. So, we will try... Ha? ไม่คุ้ม4 ไม้ 300 ก็3 ไม้ก็ 200 Yan, ate? Meat niya yan? Yes po. Pinainit ko lang po para. So, okay naman siya. Legal siya Okay dito. naman po siya. Actually, no pandemic po kasi, since hindi na-export ang crocodile meat, dumami talaga yung meat ng mga crocodile, kaya nagbagsak presyo. Tapos binenta na sila start sa mga night market. Talaga? Para makonsume ng tao. Try lang natin. Mala grill. Hindi ko alam itsura ng pera natin eh. Kaya po ay So, let's try it. Okay, mamunot eh. Kakainin na natin yung karne ng contractor. Ng Buaya. Crocodile, ano to? Lasa. This one is crocodile. Crocodile meat. May lamig kayo. ng crocodile meat. Sarap daw, para sa chicken na matigas. Nakatikim ka na nito? Pero katingin ako na lechon lang. Ako hindi. Pwede mo na ini. So, this is my first time. Ayaw, maalas lang. Hindi, yung sautawan niya kasi. Sarap. Para siyang Pilipino rin. Napakarami nilang... Ha? Ay, ito na bakang! Napakarami nilang food trip. Oh my God, ayan na. Ay! Ito na. Bakang! This is it, bakang! Ito na yung mga exotic. Nag-abili kami. Silver scorpion, ayoko niya. Oh, ito na siya. Ano yung sangyangay na ka? Kami yun lang may mani. Oo. Sangyangay na ka? Masarap to at saka ito. Kay pentuay, luwa. Ito crickets.
kainin. Ito yung super uod. Ito na yung mga kainin. Ayan yung ano. Pwede assorted, ma'am? Kanina pa mani, 60 baht, Ito assorted. na. Sige, sige, assorted. Ay. Maka, ayan na, maka. Yung mga insects. Chai. Chai ha. Ay, babe. 100 daw po kung all. I mean, per piece lahat ng klase. Ah, okay. Lordy yaw loy ha. Isang piraso lang? Hindi po. Magsasama-samahin na siya. Sumasamahin na po. Assorted lahat. Oh, sige, sige, sige. Ay, yan na. Let's try! Let's try! Ano na? Dre. Ikaw ba? Kulay na. Isa ka. Ako gusto ko naman try yan. Abatot. Ay, mga kalisapit ka. Galing ka na. Ah. Ano yan? Abaton? Ay, sa'yo diretso ba? Ginam. Tapos ka. Abatot. Sige na ko. Ay, wait lang. Ay, dili bagay sa mga abatot. Yung super, Dapat tayo scorpion. Bakit ako ang nauna, ginuho ko? Walang scorpion dito. Ah, hindi kasali scorpion. Ah, yung tumutunog paggabi, cricket. Uy, mano mo yung ano ha, mabangga. Ito sa ha? Iba ko sa sawsawat ko may halang. Wala namin sasawat. Apa sa ba? Lami manggod? Ako. Dagway oh. Britney, ay, ikaw namang, talisek. Ang video sa ba? Talisek. Talisek. Halika Britney. Dali, Brit. Talisek. Ano ba natin mahulog? Ano pa nga din yung video? Nagwapa. Ano ba binarte? Ano ba Wala na naguna dito. Uy, uy, suka. Yung ano, yung bulate. Ay, yung ano ba, yung, ayan o. Sa'yo, abato. Abatot. Abaton, ayun no. Anong lasa ng abatot? Nagigilan lang siya. Ba't parang naluluha-luha ka? Mar! Pag naiisip mo kasi yung itsura niya. Grasshopper. Talisik. Di sa kadyo tangoy mo. Kaya kamakakalit ang libre, tubig na day. Baka ang awad yan, baka agkagunin mo mga hulog. Ang ako, ano gusto niyo sa akin? Scorpion. Yung parang uod. Scorpion. Scorpion. Gusto ko i-try yung... Ala! Kapuri! Hindi na makaon din sa mga farm. Saan ka man yun? Kumplito ba sa farm? Ay, pag pamili. Alaga pa lion niya. Ito. Pero itong mangilit sa karang notch nga magbag. Ipis. Hindi ka naman Kanaga. Hindi, tiro-tiro ba? Pamala siya ka ng Langis! gangis. Ay, gangis. Timos! Timos! Ayan, yun no. Abaton. Labi maging ang abaton. Yung parang ano siya. Sanyog yan. Nuts! Tama ka? Five. Cricket. Brit. Na, tambok ka ayaw. Ang nabawak muna. Kuha lang ako yan. Oo. Ito ko yung uod. Diyan na naman. Kaya na uunda ko. Diyan na. Ano nakatanda? Labi ka tipos na. Labi ka tipos. Labi ka tipos na. Ako kayo eh. Okay naman na dyan. Jana. Ano ang ulo na lang. Amo na. Arjel, labi ka Arjel. Arjel, di ba kumain? Nakain ko yung ikon. Sumabit? Huwag mo tanggalin. Kanang black, kanang tirok-tirok. Oo, kaya dapat. Ayan kay Arjen. Blocking the driveway. Ayun. Di ba? Ito oh. Yay! Ano ka sa ulo? Kasi ang abaton lang gud niya. Masarap, no? Parang chicharon. Lami. Love it. Sarap.